Welcome po sa Cooking Alasen. Meron po tayo ngayong tatlong tilapia. Nilinisan ko na po ito, tinanggalan ko na po ng ulo at saka mga kaliskis. Ang gagawin po natin, ifi-fillet lang po natin ang ating mga tilapia. Palagi lang po tayong mag-iingat sa paggamit po ng ating kutsilyo. At pagpasensyahan nyo na rin po ako kasi hindi po ako expert sa pag-fillet ng ating isda. Nakaisa na po tayo. So, mataba naman po yung tilapia kaya madali lang po siyang hiwain. And then, yung naman pong kabilang side ang ating ifi-fillet. Ari na ho yung mga nahiwa natin na tilapia. Kahit naman ho hindi tayo expert sa pag-fillet, maganda naman ho yung kinalabasan. Atin laang ho ring lalagyan ng paminta at saka po kaunting asin para pampalasa. Para po sa pang-coating ng ating tilapia, gagamit po tayo ng kalahating tasa ng harina at lalagyan po natin ng asin at paminta. Gagamit din tayo ng 2 itlog. Kakasawin lang po natin ito. Wala po tayong ilalagay na kahit na ano na pampalasa. Magpainit po tayo ng mantika sa ating kawali. Yung tamang dami lang po ng mantika. Garin nila ang ho ang ating gagawin. Atin hong ididip sa itlog. And then after po nating maidip sa itlog, isusunod naman po natin sa harina. I-coat lang po natin mabuti ang ating isda and then saka po natin ipiprito. Hintayin lang po nating mag-golden brown ang magkabilang side ng ating fish fillet.
Eto na po ang ating crispy fish fillet na tilapia. Mag-like and subscribe lang po kayo sa aking channel at marami pa po akong i-share sa inyo ng mga budget-friendly na recipe. Mura na, masarap pa. Maraming salamat po sa panonood.